Hey yo, what's up everyone? My name is Brian. Welcome back na po sa akong video, no? So, ang nahitabo karon na adlaw kay first mo gyud ning nahitabo, no? Mag-andam eh. Mao na to, no, nagbiyahe nami padung diri sa Pangyan para maligo kay grabe kay init jud ganina, makapasok panit, promise. So mga to, no, na ako yung mga video clip na ako sa Pangyan naligo mi na-explain, pero wala ko kabalo kung madunggan ko ninyo dito, no, pero tanawin ninyo kung madunggan ko ninyo. So sa Pangyan ako sa Mati din Mati Moto guys, no, mali gyud ko kay ang Pangyan dili sa Mati City. Moto nag-search ko sa Google ug pinadali og Pangyan Falls. Tapos pagtanaw na ako, nagyud siya sa bayan ng Lupon, Davao Oriental. So, moro to, balik sa video. Wala na lang ko na welcome sa Pangyan. Hi guys, welcome sa Pangyan, no. Masaka taron, pila ka step na stairs nila para makita to pinakataas sa falls. Sadre, isa ka falls, makita ninyo. Yung mga babala. Magtabi-tabi lang ta kay bawal magsusugusog tingog kay. Makita ninyo, no, lasang pagid kayo siya. Oh, number 1 na siya. Post number 2, gamay-gamay lang siya, no, pero nice job po kayo siya. Okay, makita ninyo. So na sa final na falls kung taas yung kayo, no, pero kailangan natin magkabuk sa so let's go. Let's go guys, tabuk na. Go. Ano siya? Ayan, katabuk na ko guys, katabuk na ko. Ha? Ayan. Ha? Nabasag ko. Hi guys, kung madunggan ko ninyo, no, naan ako sa falls number 3. Ang pinaka taas nila na falls diri, pinaka last spot. Pakita na ko ninyo kung sa kagwapo, no. Kung madunggan ko ninyo kay gusto kayo ang tubig. Look at that falls. Hi guys! No, nindot kayo nakaligo na ko. Bugnaw kayo siya, bugnaw kayo sa katanan. Lami kayo siya, ganina init kayo niya karon. Inanay, kung gusto mo magba bugnaw, no, lami kayo magpabugnaw. Dol naman siya sa Mati.
So guys, dami kay diri sa akong gi-stambayan no kaya kay motor. So peaceful. Dami kay diri sa akong gistambayan no kay peaceful kayo na yung mga langgam. Wala din mga langgam ako ra tong mga sound effect ra nako to gibutang napitan ako. Diba editor? Ikaw naman yung editor, ani? Kung inyong pamati no init na kayo ang panahon, pwede kayo mong maligo dira sa Pangyan, sa falls nila. Pwede kayo bugnaw kayo, promise. Pero kung ulan-ulan, pwede po mo maligo kay naman sila yung hot spring. Tulo ka po kailang hot spring no. Kung makita ninyo karon sa video na ipakita nako. So lingaw kayo siya, forest pa siya, forest. Daghan po siya kahoy, daghan po siya mga lumot-lumot, daghan po siya mga lumot-lumot guys. Makuan jud yung naka sa forest no, lami kayo, adventure food kayo siya. Alay be. Karon no, mangadto na mi, mangita na mi pagkaon kay wa pa mi paniod to, nagadto mi diri ah. So mo lang to no. See you. See you. See you when I see you.